하나님 말씀은 창세기 11장 27절부터 12장 9절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Genesis chapter 11 verse 27 to chapter 12 verse 9. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 데라의 후예는 이러하니라. 데라는 아브람과 나홀과 하란을 낳았고 하란은 롯을 낳았으며 Buhay pa si Tera nang mamatay si Haran sa kanyang sariling bayan ng Ur, sa Kaldea. 아브람과 나홀이 장가들었으나 아브람의 아내 이름은 사레며 나홀의 아내 이름은 밀가니 하란의 딸이요 하란은 밀가의 아비며 또 이스가의 아비더라. Si Sarai ay hindi magkaanak sapagkat baog siya. 데라가 그 아들 아브람과 하란의 아들 그 손자 롯과 그 자부 아브람의 아내 사레를 데리고 갈대아 우르를 떠나 가나안 땅으로 가고자 하더니 하란에 이르러 거기 거하였으며 Doon namatay si Tera sa gulang na 205 taon. 여호와께서 아브람에게 이르시되 너는 너의 본토 친척 아비 집을 떠나 내가 네게 지시할 땅으로 가라. Pararamihin ko ang iyong mga anak at apo at gagawin ko silang isang malaking bansa. Pagpapalain kita at gagawin kong dakila ang iyong pangalan at ikaw ay magiging pagpapala sa marami. 너를 축복하는 자에게는 내가 복을 내리고 너를 저주하는 자에게는 내가 저주하리니 땅의 모든 족속이 너를 인하여 복을 얻을 것이니라 하시니라. Sumunod nga si Abram sa utos ni Yahweh. Nilisan niya ang Haran noong siya'y 75 taon. Sumama sa kanya si Lot. 아브람이 그 아내 사레와 조카 롯과 하란에서 먹은 모든 소유와 얻은 사람들을 이끌고 가나안 땅으로 가려고 떠나서 마침내 가나안 땅에 들어갔더라. Nagtuloy si Abram sa isang banal na lugar sa Shechem, sa malaking puno ng More. Noon naroon pa ang mga Kananeo. 여호와께서 아브람에게 나타나 가라사대 네가 이 땅을 네 자손과 네 자손에게 주리라 하신지라 그가 자기에게 나타나신 여호와를 위하여 그곳에 단을 쌓고 Buhat doon, nagtuloy siya sa kaburulan sa silangan ng Bethel at huminto sa pagitan ng Bethel na nasa kanluran at ng Ai na nasa silangan. Nagtayo rin siya roon ng altar at sumamba kay Yahweh. 9절 함께 읽으십시다. Sabay-sabay po tayo. 점점 남방으로 옮겨갔더라. 아멘. 언약 붙든 사람은 점점 주님께 집중해야 돼요. Ang isang tao na umakot sa tipan ng Diyos, dapat unti-unti patuloy na tumutuon sa Panginoon. 근데 언약 붙들고 가나안 땅에까지 갔는데 아브라함은 점점 남방으로 옮겨갔더라. Pinanghawakan nga ni Abraham ang tipan ng Diyos, ngunit unti-unti na siya'y gumawi dun sa timog. 이게 실패의 길이에요. Ito yung daan patungo sa pagkabigo. 결국 아내까지 뺏겼지요. At makita natin pati yung asawa niya, kinuha sa kanya. 하나님이 붙들어 주시지 아니하셨으면 아내도 뺏기고 그냥 아브람 외국에서 거지 될 뻔 봤어요. Kung hindi ang Diyos ang manghawak sa kanila, maaaring kinuha talaga yung kanyang asawa at naging alipin sila doon sa Ehipto. 하나님이 아브라함을 갈대아 우르에서 부르신 것은 아브라함 개인만을 위한 것이 아닙니다. Nang tinawag ng Diyos si Abraham mula sa Kaldea ng Ur, hindi lang to para kay Abraham. 아브라함 이후에 펼쳐지게 될 하나님의 구원 역사 전체를 위해서 아브라함을 부르신 거예요. Para sa kabuong plano ng Diyos na pagliligtas sa mga tao, itinawag niya si Abraham. 하나님이 이 세상에요. 다시 노아 시대처럼 악하게 될 것을 알고 계셨어요. Alam ng Diyos na maging katulad sa panahon ni Noe ang kasamaan ng mga tao ngayon. 왜냐 세상 임금 마귀와 악령들이 그대로 존재하기 때문에. Dahil patuloy na nariyan ang diablo sa mga espiritu. 그리고 모든 인간은 원죄 아래 하나님께 반역한 상태에서 나중심으로 전락되어 있기 때문에. Dahil ang mga tao sa kalalagayan o rin na nakasalanan, hiwalay sila sa Diyos at nakatuon sa sarili nila ay patuloy na nagaganap. 그 가운데서 건진받은 노아의 후손들은요. 홍수 심판을 통해 교훈을 받고 방주 안에서 나왔기 때문에 하나님 앞에 겸비해야 했어요. At ang mga nagmula sa lahinga o mga anak nitong si Noe, sila ay tinuruan sa loob ng arka at paglabas nila, andun yung pagsamba nila kay Yahweh. 그러나 노아 후손이라고 했어요. 모두 경건한 계통을 이어나갔던 것은 아니에요. At bagaman sila yung mga anak nitong si Noe, makita natin na hindi nagpatuloy sa kanilang mga lahi ang pagkakasatipan. 노아가 포도 농사를 하며 이제 포도주에 취하여 좀 실수를 했는데 그걸 떠버리며 이 노아를 욕했던 함을 보세요. Makita natin na sa panahon na nagtayo na taniman ng ubas itong si Noe at nalasing siya sa alak nito, ay andun yung pagkakasal ng kanyang anak na si Ham. 가정 교회의 기본 질서가 깨지는 거예요.
Nasira ngayon yung pagkakaayos ng kanilang family church. 그러나 셈의 후손들은 이 경건한 계통을 이어나갔습니다. Nagpatuloy, andun yung paghawak sa mga lahi nitong si Shem, ang tipan. 근데 셈의 후손들조차 다른 사람들과 함께 섞여 살면서요. 세상은 다시 악한 쪽으로 기울기 시작했어요. Ngunit ang mga naging lahi ni Shem ay nagsimula namang humalo sa iba at sila nga ay nagkaroon ng kaguluhan. 아브라함의 아버지 데라조차 셈의 직계 언약 계열이에요. 근데 이 전승에 따르면 우상 만드는 일에 종사하며 먹고 살았다고 그랬어요. Mula doon kay Tera hanggang doon sa panahon nga ni Shem, makita natin na nagpatuloy din yung paggawain ng paggawa ng mga Diyos-Diyosan. 일단 아담 이후에 후손들이 번성했는데 이 12살 이상 되면 아담 학교에 입학을 시켰어요. Noon, pagtaas ng panahon ni Adan, na may mga inapo siya na 12 taon gulang na, ay nilalapit sa kanya upang sila'y turuan. 그게 잘 교육받았던 게 이제 아담의 아들 셋, 아담의 7대손, 이제 에녹, 무드셀라, 노아 이런 사람으로 쭉 이어져 나갔지요. At yan nga sa mga talaga naturuan dito ay sila Seth, si Enoch, si Methuselah at si Noe. 노아의 후손들도 마찬가지예요. Ganun din yung mga naging inapo ni Noe. 이제 방주 근처에 있는 노아 학교에 12살이면 입학을 시켰겠지요. At makita natin, andun yung Noah School na matatawag natin kung sa tinuturuan doon yung mga 12 taong gulang. 근데 함의 후손들은 아마 입학 안 했을 것 같아요. Pero maaaring hindi nag-enroll sa school na yon yung mga naging lahi ni Ham. 그러면서 아브라함이 낳았는데 그때 셈이 이 아브라함과 동일 세대에 활동하고 있는 것으로 이 연대가 기록이 되어 있습니다. Makita natin nang ipinangtod si Abraham, nakasama pa siya ni Shem at sila ay may panahon na magkasamang inilagi. 근데 이제 아브라함이 제대로 된 교육을 어떻게 받았겠냐? 언약을 어떻게 붙들었겠냐? 아마 셈 할아버지에게 가서 언약을 붙들었을 거예요. Kaya maaaring sa pamagitan ng lolo niya na si Shem ay naturuan itong si Abraham at humawak sa tipan ng Diyos. 언약은 그렇게 복잡한 게 아니에요. Ang tipan ng Diyos ay hindi komplikado. 여러 이단 사설들 많은데 복잡한 게 아니에요. Hindi to katulad ng mga kulto, mga bulaang tagapagturo na komplikado mga sinasabi. 본래 인간은 어떤 존재였냐? Una, ano ba ang kalagayan ng original na tao? 하나님의 형상이었다. Siya ay larawan ng Diyos. 근데 하나님과 함께 할 수 있는 안전장치를 깨버리고 하나님의 반역을 했다. Sinira niya yung boundary sa pagitan niya at ng Diyos at siya'y nahiwalay sa Diyos. 그래서 영원한 지옥 형벌이 선고된 것이다. Kaya sila sinintensyahan ng kaparusahan sa walang hanggang impyerno. 그걸 원죄라고 하고 운명이라고 그런다. Ito yung kapalaran ng tao, original na kasalanan tinatawag. 그러나 하나님은 우리를 사랑하사 그리스도를 통해서 우리를 구원하시겠다고 약속하셨다. Gayunpaman inibig tayo ng Diyos at ipinangako niya sa pamagitan ni Kristo, ililigtas niya tayo. 그 그리스도를 믿는 믿음의 고백으로 우리가 양과 소를 잡아 피를 단에 뿌리고 예배가 시작되는 것이다. At bilang kapahayagan kay Kristo, pananampalataya sa Kanya, ay kumukuha sila ng tupa at ang dugo nito ay binubuhos sa altar. 그 그리스도께서 앞으로 오실 것이다. At sila magsilapit kay Kristo. 이 언약을 노아 학교에서 다 배워야 돼요. At ang mga bagay na to o tipan ng Diyos ay napag-aaralan nila doon sa paaralan ni Noe. 아브라함의 아버지는 조금 새길로 흘렀는데 아브라함은 다시 이걸 확실히 붙은 것 같아요. Bagamat si ang ama ni Abraham ay hanggang pinahawakan nito, ngunit si Abraham ang nanghawak sa tipan ng Diyos. 이처럼 셈의 후손들조차 다른 사람들과 함께 섞여 살면서 다시 악한 쪽으로 기울어가기 시작한 거예요. Nagsimula nga na makipamatok sa mga dimanpalatay itong mga lahi ni Shem at dumating na naman ang kasamaan sa mundo. 그게 바벨탑 사건의 증거였어요. At ito yung katibayan na pangyayari doon sa Tore ng Babel. 결국 아브라함이 살던 세상은 노아 홍수 이전의 상태로 다시 돌아가고 있었다니까. Ibig sabihin na yung sa panahon ni Abraham, yung mga tao na nasa kasamaan ng panahon ni Noe ay naging ganun na naman. 그래서 하나님께서는 그가 구원하시기로 택하신 백성들이 이 세상에서 완전히 휩쓸려가지 않도록 그들을 보호하시고 구원하시기 위하여 아브라함을 부르신 거예요. At upang i-preserve ng Panginoon yung pinili niya na magliligtas sa marami, tinawag niya si Abraham. 하나님이 택하신 자, 구원키로 작정된 자들이 이 그리스도를 구주로 붙들고 구원받아야 되잖아요. Yung mga pinili ng Diyos upang manghawak kay Kristo at tumanggap ng kaligtasan
ay doon na itinabi ng Diyos. 그러면 어디선가는 이 복음을 계속 전하고 복음의 빛을 발하는 곳이 있어야 되잖아요. Kaya at patuloy nga na dapat nilang isagawa, ihayag nila yung ebanghelyo at magliwanag sila. 이게 이 아담 학교요, 아벨 학교요, 노아 학교요, 이제 셈의 학교요. 계속 이어지는 거예요. Ito yung school ni Adan, ni Seth, ni Noe, maging ni Shem. 이 아브라함을 하나님이 택하신 겁니다. Ito dapat na magpatuloy. Pinili nga ng Diyos si Abraham. 누군가는 이 복음 언약을 그리스도 언약을 굳게 붙들고 누리며 증거해야 되잖아요. Dapat na panghawakan niya ang tipan ng Diyos, maranasan niya at ipahayag niya. 그래서 하나님은 아브라함을 하나님의 구원 역사에 쓰임받을 복의 시스템으로 만들기 위하여 택하시고 부르셔서 본토 친척 아비집을 떠나게 하신 거예요. Pinili ng Diyos at tinawag niya si Abraham para siya yung maging sistema na ipahayag yung mabuting balita sa marami at sinabi sa kanya na iwan niya ang kanyang bayan, ang tahanan ng kanyang ama. 이처럼 하나님이 우리를 하나님의 자녀로 구원받은 자로 부르신 것은 완벽한 계획 속에 부르신 것입니다. Hindi naman tayo na tinawag ng Diyos, tayo tinawag niya sa kanyang ganap na plano. 모든 것을 예비해 놓으시고 부르신 것입니다. Lahat ng bagay inihanda ng Diyos, tsaka niya tayo tinawag. 근데 많은 사람들이 이 부분을 못 깨달아요. Pero maraming tao hindi nila maintindihan to. 아브라함도 마찬가지로 처음에 잘 몰랐어요. Si Abraham din nung una, hindi niya to maintindihan. 하나님은 절대로 실패하실 적이 없습니다. Walang pagkakataon na nabigo ang Diyos. 그래서 우리는 하나님의 인도가 되려고 애쓰면 돼요. Dapat din tayo magsikap na gabayan tayo ng Diyos. 근데 교회 다니면서도 내가 먹고 살려고 애쓰면 거기에 꼭 묶여 살아요. Pero kahit na dumadalo ka sa church, nakatali ka pa rin sa pagsikap kung paano ka magkakaroon ng ikabubuhay mo. 그리고 오늘 메시지의 첫 번째로 아브라함을 부르신 이유가 무엇입니까? Kaya nga una sa lahat sa ating mensahe ngayon, ano yung dahilan na tinawag ng Diyos si 여기에 Abraham? 내 이름을 넣으세요. 나를 부르신 이유가 무엇입니까? O ipalit natin yung sariling pangalan natin dito. Ano yung dahilan tinawag ako ng Diyos? 물론 나를 사랑하사 나를 구원하여 하나님의 자녀 삼으신 것이죠. Of course, upang tayo iligtas at gawin tayong anak ng Diyos. 거기서 끝난 게 아니에요. Pero hindi lang doon nagtatapos. 내 주변과 내 후손들을 구원하여 건지시기 위함입니다. Upang iligtas at bigyan kaligtasan yung mga tao sa paligid mo at yung mga susunod na lahi mo. 그래서 갈대아 우르에서 이 만들어 파는 그 우상 동네에서 떠나라는 거예요. Kaya nga dun sa Ur ng Caldea ay sinabi ng Panginoon na iwan na to ni Abraham kung saan ito'y lugar ng paggawa ng mga Diyos-Diyosan. 새로운 축복을 누리라는 거예요. At pumaranasan niya yung panibagong pagpapala. 그를 위해서는 내가 네게 지시할 땅으로 가라는 거예요. Sabi ng Panginoon, pumunta ka sa lupaing ipakikita ko sa iyo. 어디로 가라고 확실히 말해주면 내비게이션 없더라도 알아서 좀 찾아갈 것 아니에요. Kung binigyan siya ng eksaktong address o location na pupuntahan niya, diba, makikita niya to sa mapa. 하나님은 내가 네게 지시할 땅으로 가라는 거예요. Pero sabi ng Panginoon, pumunta ka doon sa lupaing ipapakita ko sa iyo. 떠나긴 했는데 아버지랑 같이 떠났고 하란에서 머물렀어요. At nang umalis nga siya sa kanyang bayan, sinama niya ang kanyang ama at sila yung namalagi sa Haran. 그래서 이 부르심에 대한 아브라함의 반응을 우리가 좀 잘 봐야 돼요. Kaya una, malinaw nating tingnan, ano ba yung naging pagtugon ni Abraham sa pagkatawag sa kanya? 11장에 계속 나오죠. 아브라함의 아버지 데라가 이제 아브라함과 함께 다 본토 친척 아비집 갈대아 우르를 떠났어요. Nakita natin sa Kapitulo 11, patuloy na binanggit dito kung saan andun yung tatay niya na umalis sila kasama ito doon sa Ur ng Caldea. 하나님은 가나안으로 이제 가라고 말씀하신 것 같아요. 가나안 땅으로 가고자 하더니 하란에 이르러 거기 거하였으며 그랬어요. Sinabi doon, papunta sila sa Kanaan, ngunit nang dumating sa Haran, doon na sila nanirahan. 32절에 보니까 데라는 205세를 향수하고 하란에서 죽었더라. Sa talatang 32, doon namatay si Tera sa gulang na 205 taon doon sa Haran. 자, 이때 여호와께서 아브라함을 따로 또 부르시죠. At dito nga ay tinawag ng Diyos si Abraham. 그게 창세기 12장이에요. Ito makita natin sa chapter 12. 본토 친척 아비 집을 떠나 내가 네게 지시할 땅으로 가라. Sabi niya, lisanin mo ang iyong bayan, ang tahanan ng iyong ama at mga kamag-anak at pumunta ka sa bayang ituturo ko sa iyo. 내가 너로 큰 민족을 이루게 하겠다. Pararamihin ko ang iyong mga anak at apo. 네게 복을 주겠다.
Gagawin kitang malaking bansa at 네 pagpapalain 이름을 kita. 창대케 하겠다. Gagawin kong dakilang iyong pangalan. 너는 복의 근원이 될 At 것이다. ikaw ay magiging pagpapala sa marami. 너를 축복하는 자 내가 축복하겠다. Ang magpapala sa iyo ay pagpapalain. 너를 저주하는 자 내가 Ang 손보겠다. sa iyo sumumpa ay aking susumpain. 일단 땅의 모든 족속이 너를 인하여 복을 얻을 것이다. At lahat ng mga bansa sa daigdig ay aking pagpapalain sa pamamagitan mo. 이보다 더 어마어마한 약속이 어디가 있겠습니까? Nasaan pa ang higit na dakilang pagpapala rito? 이 약속을 아브라함이 받았고 우리도 받았어요. Tinanggap to ni Abraham at tinanggap din natin ito. 이에 아브라함이 여호와의 말씀을 쫓아 딱 나섰고 롯도 그와 함께 갔으며 아브라함이 하란을 떠날 때 나이 75세였더라 그랬습니다. Sumunod nga si Abraham sa utos ni Yahweh, nilisan niya ang Haran nang siya'y 75 taon, sumama sa kanyang pamangkin niyang si Lot. 근데요, 이게 쭉 가면 이제 그대로 있어야 되는데 아브라함이 단을 쌓고 여호와의 이름을 부르다가 점점 남방으로 옮겨갔더라 그랬어요. At makikita natin dito na patuloy na nagtayo man ng altar at sumamba kay Yahweh si Abraham, ngunit mula roon unti-unti nagpatuloy at papunta na siya sa gawing timog ng Kanaan. 하나님이 나를 부르셨으면 언약 붙들고 하나님께 집중하면 돼요. Kung tinawag ka na ng Panginoon, panghawakan mo ang tipan niya at tumuon ka, mag-focus ka sa Diyos. 그런데 의식주 문제를 어찌해야 할고 하고 세상이 돌아보고 점점 남방으로 옮겨가면 어떤 일이 벌어집니까? Pero kung nakatuon ka sa personal na mga pangangailangan, physical na pangangailangan, tumitingin ka kung saan-saan sa mundo, ano mangyari sa'yo? 그 뒤로 막바로 9절에 그랬는데 10절에 그 땅에 기근이 있으므로 아브라함이 애굽에 가서 잠시 머물려고 하여 그리로 내려갔으니 이는 그 땅에 기근이 심하였습니다. At makikita nga natin na sa talatang Gs ay sinabi doon, nagkaroon ng matinding tagutom sa lupain ng Kanaan, kaya umalis doon si Abraham at naglakbay patimog patungo sa lupain ng Ehipto at doon siya nanirahan. 그러면 세상에서 살아남으려면 이제 이 인본주의를 많이 써야 돼요. Kung ikaw ay mamumuhay mag-isa dito sa mundo, dapat magsikap ka sa sariling lakas mo. 70세가 넘어갔는데도 사례가요. 아직도 어여쁜 여인이었던 것 같아요. At maaaring yung kanyang asawa noon, bagamat siya ay may edad na, ay maganda pa rin ito. 그래서 아브라함이 아내 사례한테 부탁을 합니다. Kaya nga hiniling ni Abraham sa asawa niyang si Sarai, 그대는 아리따운 여인이다. at dahil siya ay napakagandang babae, 사람들이 그대를 볼 때 이러기를 저 아내구나 하고 남편은 죽이고 그대는 살릴 것이 분명하다. at sinabi niya sa kanya, kapag nalaman ng mga tao na to na asawa kita, ay nanaisin nilang patayin ako para makuha ka. 그러니 당신은 나를 남편이라 하지 말고 오빠라고 그래라. Kaya sabihin mo sa kanila, hindi mo ako asawa, ako'y kapatid mo. 그러면 내가 당신으로 인해서 죽지 않고 살 수 있지 않겠냐. Kaya sa pamamagitan mo ay maililigtas ako at mabubuhay. 하나님이 그토록 약속했는데 또 인본주의를 쓰는 거예요. Hanggang sa huli, andun na nga yung pangako at tipan ng Diyos sa kanila. Hanggang sa huli, sinikap niya sa sarili niyang paraan. 그러면서 애굽에 이르렀는데 애굽 사람들이 사례의 아름다움을 봤어요. Kaya yung mga taga-Ehipto, nakita nila yung kagandahan ni Sarai. 얼마나 아름다웠던지 애굽 왕 바로 앞에 칭찬을 했어요. At gaano siya kaganda na nasilayan siya ng paraon. 급기야 아내를 바로에게 뺏기게 됐어요. At kinuha nga ang asawa niya ng paraon. 그에게 양과 소와 노비와 암수 나귀와 약대와 이제 많은 걸 얻었어요. At dahil dito, maraming siyang natanggap na mga tupa, kambing, baka, asno, kamilyo at mga alipin. 많이 재산 얻으면 못합니까? 아내를 뺏겼는데. Ano naman kung napakaraming ari-arian kung yung asawa mo naman ay kinuha sa'yo? 믿는 자는 인본주의 있으면 나도 어렵지만 주변도 어렵게 만들어요. Kaya kapag ginamit mo yung sariling kaparaanan o lakas mo, hindi lang ikaw mahirapan, pati yung mga tao sa paligid mo. 여호와께서 아브람의 아내 사례의 연고로 애굽 바로 왕의 집에 큰 재앙이 임한 거예요. At nang dahil nga sa asawa na si Sarai, ay nagkaroon ng matinding katakot-takot na karamdam bumaba doon sa lugar. 점도 쳐보고 별짓 다 했겠지요. Maaring lahat ng paraan ay sinubukan nila para lutasin ito. 원인이 무엇이냐? Anong dahilan na dumating itong salod na to? 근데 하나님이 계시해 줬어요. Ngunit pinakita ng Diyos. 내 이놈 내 종 아브라함의 아내를 네놈이 뺏어가지고 아내를 삼으려고 그러냐? 너 혼 좀 나봐야 되겠다. At sinabi nga ng Diyos sa Faraon, sa
dahilan ng bakit mo kinuha ang asawa ng aking lingkod na si Abraham. 이 바로가 하나님께 싹싹 빌면서 이제 아브라함을 불러서 사과하고 어찌하여 당신의 아내라고 말하지 않고 너희라고 해서 나로 이렇게 하마터는 망하게 만들었냐 하고 이렇게 책한 거예요. Kaya nagsisi sa harapan ng Diyos itong Faraon at pinatawag niya si Abraham at tinanong niya, bakit mo ito ginawa sa akin? Bakit hindi mo sinabing asawa mo siya at dinala mo ang problema na ito sa amin? 그러나 하나님은 아브라함의 축도로 애굽 바로왕의 재앙을 나가게 하신 거예요. Ganun nga, pinaalis ang mag-asawa na ito at nawala din ang sakit o yung salot sa kanila. 이러면서 더더욱 많은 노비와 이 재산을 얻어서 애굽에서 나오게 된 거예요. At sa paglabas nga nila doon ay higit na marami pang ari-arian ang idinagdag sa kanila. 이렇게 못난 짓을 했음에도 불구하고 하나님은 봐주십니다. Sa kabila ng andun yung kanilang pagkakamali sa sarili nila, andun pa rin yung pagpapala ng Diyos. 나도 필리핀에서 선교 자립을 해보겠다고 못난 짓을 10년 이상 했는데도 불구하고 하나님이 코로나 시국에 봐주셨습니다. Sa kabila ng may 10 taon, ako rin nagsikap sa sarili ko, gawin mga bagay dito sa Pilipinas, kung pinahintulot ng Diyos magkaroon ng pandemya ng COVID-19. 세상에 홈레스보다 더 가난했는데 At, 한국에 가서 집이 없었어요. at mas masama pa sa isang taong walang bahay, pag uwi ko ng Korea, yung kalagayan ko, wala akong sariling tahanan. 차도 없어요. Walang sasakyan. 근데 하나님이요 모든 것을 회복시켜 주셨어요. Ngunit ang Diyos ang nagbalik ng lahat. 내가 활동하기에 전혀 부족함이 없도록 회복시켜 주셨어요. Numbalik ng Diyos ang lahat na walang kakulangan. 지금은 한국에도 집이 있고 필리핀에도 집이 있고 한국에도 차가 있고 필리핀에도 차가 있고 Ngayon, may mauwian ako sa Korea man o sa Pilipinas, may bahay ako, may sasakyan din ako sa Korea o sa 쉽게 Pilipinas. 말하면 내가 뭔가를 하려고 할 때는 안 됐어요. Sa madaling salita, kung sa sarili ko lang magsikap ako may gawin na isang bagay, hindi mangyayari. 근데 아브라함이 아내 뺏기고요. 하나님 잘못했습니다. 하나님이 책임져 주십시오. 했을 때 하나님은 책임져 주신 거예요. Sa panahon na nasa kagipitan sila kukunin yung asawa niya, kung nanalangin siya sa Panginoon, Panginoon, kayo ng bahala dito, ay gagawin ng Diyos. 이렇게 실패를 연속했던 아브라함이에요. Makita natin ito yung pagkakamali ni Abraham. 형님도 죽었지요. At namatay na nga yung kanyang 아버지 테라도 죽었지요. kapatid, ganun din yung tatay niya. 또 아브라함으로 인해서 점점 남쪽을 바라보니까 그 땅에 큰 기근이 왔지요. At unti-unti silang pumunta sa timog pero nagkaroon ng taggutom doon. 아니 언약 붙들어야 되는데 저 세상으로 애굽으로 갔지요. Ang tipan na dapat panghawakan nila pero pumunta sila doon sa Ehipto. 그러다 아내도 빼앗겼지요. Kinuha yung asawa niya. 여러분 이 아브라함의 실수를 반복하지 않게 되기를 바랍니다. Huwag niyo nang ulitin ang pagkakamali ni Abraham. 나는 제대로 체험했기 때문에 이제 더 이상 반복 안 할 거예요. At ako rin, dahil tunay na naranasan ko na to, hindi ko na ulitin pa. 그러면 네 번째로 아브라함이 뭘 몰랐습니까? 이게 창세기 키입니다. At pangatlo, ito yung pinakasusi ng Genesis. Ano ba yung isang bagay na hindi alam ni Abraham? 하나님이 저와 여러분을 부르실 때요. 반드시 몇 가지 중대한 계획을 두고 부르셔요. Nang tinawag tayo ng Diyos, meron siyang tiyak na mahalagang plano. 일단 원죄, 저주, 불신, 우상에서 건지시기를 원하십니다. Una nais tayong iligtas ng Diyos mula sa orihinal na kasalanan, sa mga sumpa, kawalan ng pananampalataya at Diyos-Diyosan. 그래서 아브라함을 부르실 때 너는 너의 본토, 친척, 아비 집을 떠나 내가 네게 지시할 땅으로 가라 하신 거예요. Kaya nga, nang tinawag ng Diyos si Abraham, sabi niya, iwanan mo ang tahanan ng iyong ama at mga kamag-anakan at pumunta ka sa lupain na ituturo ko sa iyo. 이제는 나 중심의 애 삶이 아니에요. Ngayon, yung buhay niya, hindi na makasariling buhay. 그리스도 중심의 새로운 삶이에요. Bagong buhay na to na nakasentro kay Kristo. 이제는 돈 중심의 애 삶이 아니라니까. Hindi na yung lumang buhay na nakasentro sa pera. 하나님만 바라보면 돼요. Dito yung nakatingin ka lang sa Diyos. 언약 중심의 사람이 되는 거예요. Siya'y naging tao na nakasentro sa tipan ng 그래서 하나님 우리를 믿음의 조상이요 전도자로 세우기를 원하세요. Tinais ng Diyos na itatag tayo bilang ama ng pananampalataya at bilang mga evangelist. 지금은 나 하나인 것 같으나 내가 너로 큰 민족을 이루고 네게 복을 주어 네 이름을 창대하게 하고 너를 복의 근원이 되게 하리라고 말씀하셨어요. Sabi man na tila nag-iisa siya, yung sinabi ng Panginoon na siya ay pagpapalain, pararamihin ng kanyang lahi, maging pagpapala siya sa maraming mga bansa,
itatatag ang kanyang pangalan at pagpapalain ng lahat sa pamamagitan niya. 자, 그러면 이제 이 아브라함을 통해서요. 우리가 뭘 붙들기를 원합니까? Ano yung nais ng Diyos na panghawakan natin sa pamamagitan ng buhay ni Abraham? 우리 가족, 우리 후손, 우리 주변을요. 하나님은 우리를 통해서 복 주시기를 원하세요. Nais ng Diyos sa pagpalain ng ating pamilya, ating mga kamag-anakan, ng mga tao sa paligid natin. 이게 가족 복음화, 지역 복음화입니다. Ito yung family and region evangelization. 네 번째로 다른 민족도 살리기를 원하세요. Nais din ng Diyos na iligtas ng ibang bansa. 이게 선교입니다. Ito yung pagmimisyon. 나는 한국 사람이에요. Ako'y Korean, 필리핀에 와 있어요. nasa Pilipinas ako. 이게 가서 모든 족속으로 제자를 삼기 원하시는 거예요. Kaya nais ng Panginoon humayo tayo at gawin nating alagad niya ang lahat ng mga bansa. 그 축복의 증거를 삼기 원하십니다. Nais ng Diyos na hindi tayo katibayan ng pagpapala na to. 너를 축복하는 자에게 내가 복을 내리겠다고 그랬어요. Sabi ng Panginoon, sino mang magpala sa ipagpapadain. 너를 저주하는 자는 내가 저주하겠다고 그랬어요. At sino mang sumumpa sa iyo ay susumpain. 그래서 우리는 이 땅에 나를 좋게 하는 자나 나쁘게 하는 자나 누구에게도 묶일 이유가 없어요. Ito walang dahilan na matali ka kung sinong gagawa na mabuti sa iyo o sinong gagawa na hindi mabuti sa iyo. 하나님이 책임지시는 거예요. Ang Diyos ang siyang responsable sa iyo. 나는 하나님 사랑, 이웃 사랑만 하면 돼요. Gawin mo lang ang pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa mo. 하나님 사랑, 이웃 사랑의 핵심은 주 예수 그리스도입니다. Ang sentro ng pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa ay ang Panginoon Kristo. 그래서 땅의 모든 족속이 나로 인하여 복을 얻게 되실 거예요. Kaya sa pamamagitan ko, ipagpapalain ng Diyos ang lahat ng lugar. 이를 위해서 우리가 여섯 번째로 가는 곳마다 단을 쌓기를 원하세요. Kaya pang-anim nais ng Diyos, saman tayo tumungo, ay magtayo tayo ng dambana. 그래서 이번에도 이제 이 깔라보안 안에 이 단을 쌓습니다. Kaya ganoon din ang pagtungo natin ng Kalabuanan, ay nagtayo tayo ng dambana o naatar doon. 우리가 마닐라에서 8시간 올라가서 도착한 그 산 너머 이 태평양 해변 동네 교회를 하나 세울 수 있게 하셨어요. For about 8 hours mula Maynila na umakyat tayo, nag-travel tayo doon at doon sa kabila ng bundok na to, malapit sa Pacific Ocean, doon sa lugar na yun nakapagtayo ng gawain ng Diyos, ng church. 하나님 우리에게 이 발러 지역 오로라 발러 깔라보안에 내 백성들이 많도다 하고 우리를 보내신 거예요. At sinabi ng Panginoon na napakarami mga tauhan ng Panginoon doon sa Kalabuanan, sa Baler, sa Aurora at pinadala tayo ng Diyos doon. 그래서 우리가 기도하며 메시지 받으며 이제 그곳에 이 몇 명 세워진 일꾼들과 함께 단을 쌓고 교회 첫 예배를 드렸어요. Kaya sa ating pananalangin at sa iilang bilang ng mga manggagawa na tinatag ng Panginoon doon, ay tinayo natin ang dambana ng Diyos at nagkaroon tayo ng first worship service. 깔라보안은 바로 그 한 곳뿐이 아니라 발러 지역의 10여 바랑가이와 이 오로라 전 지역에 이 복음운동이 일어나기를 원하십니다. Nais ng Panginoon na hindi lang sa barangay Kalabuanan, ngunit ang ilang pa mga barangay ng Baler at ng kabuuan ng Aurora ay makarinig ng mabuting balita. 이게 우리를 향하신 하나님의 뜻이요, 아브라함을 향하신 하나님의 뜻이에요. Ito yung kalooban ng Diyos para sa atin, ito yung kalooban ng Diyos para kay Abraham. 하나님의 새 축복과 은혜를 우리가 받기를 원하십니다. Nais ng Panginoon tanggapin natin ang bagong pagpapala at bagong biyaya ng Diyos. 그래서 가서 제자 삼으라고 말씀하신 거예요. Kaya sabi ng Panginoon, humayo kayo at gawin niyong alagad ko ang lahat ng bansa. 너 있는 그 자리에서 잘 먹고 잘 살아라 그 말이 아니야. Hindi sabi ng Panginoon, manatili ka lang dyan sa lugar mo at magkaroon ka ng magandang buhay dyan. 그래서 이 구원의 씨를 심고 갖고서 이제 이 주님 재림 오시는 날까지 복음운동 지속할 수 있는 플랫폼을 곳곳에 만들어놓은 거예요. Idala mo yung binhi ng mabuting balita at saang lugar ka man pumunta, itayo mo yung platform para sa pag-ebanghelyo. 아브라함을 향해 주신 이 메시지를 붙들고 오늘 내게 주신 말씀으로 잘 받게 되기를 바랍니다. Yung ang mensahe ngayon ng Panginoon para kay Abraham ay panghawakan din nating mensahe sa atin. 새로 시작되는 깔라바난 교회를 위해 기도해 주시길 바랍니다. Panalangin natin ang nagbabagong simula na Kalabuanan Church Ministry. 우리가 지서스 패밀리가 연약한 가운데 있는 것 같으나 아니에요. 하나님이 서머나 교회를 사용하신 것처럼 우리도 사용하실 줄로 믿습니다. Tila sa paningin man natin ay parang mahina ang ating mga Jesus Family Churches, ngunit hindi katulad ng paano ginamit ng Diyos ang iglesia sa Esmirna, ay gayon din naman tayo. 우리가 처한 현실이 아무리 어렵고 힘들고
가난한 상태에 있다 할지라도 주님이 나를 이곳에 있게 하셨어요. At gaano man ang kahirapan na nariyan o mga pagsubok, hinayaan ng Panginoon na nandito tayo sa lugar na to. 주님께 맡기고 그 어떤 어려움에서도 승리하는 저와 여러분이 되시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pagkatiwala nyo lahat sa Panginoon, pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon na nawa ay magtagumpay kayo sa lahat. 기도하십시다. Tayo po'y manalangin. 사랑하는 주님 감사합니다. Aming mahal na Panginoon, salamat po. 이제는 오직 주님만 바라봅니다. Ngayon, naway tayong sa Panginoon lang kami tumingin. 모든 문제 주님이 해결해 주심을 감사합니다. Salamat po na nililutas nyo na ang lahat ng problema. 24시 항상 함께 계심을 감사합니다. Salamat po dahil kasama namin kayo lagi 24 oras. 저희를 복의 근원 삼아 주심을 감사합니다. Salamat po na ginawa nyo kaming mga pinagmumulan ng pagpapala. 저희를 통해서 온 땅 살리기 원하시는 주님 감사합니다. Salamat po Panginoon na andun na naisip mo iligtas ang mundong ito. 모든 각 사람의 인생은 구원받기 위한 유일무이한 기회임을 알게 하셔서 감사합니다. Salamat po na pinaalam niyo po sa amin ang layunin ng bawat buhay. Ito'y magkaroon ng pagkakataong tumanggap ng kaligtasan. 하나님께서 지구를 돌리시는 목적도 인류 구원을 위한 것임을 감사합니다. Salamat po na ang layunin ng pagpaikot niyo ng mundo ay para sa kaligtasan ng sangkatauhan. 여기 우리의 삶의 방향을 맞추고 언제 어느 때나 복음 전하며 복음 누리며 갖고 나갈 수 있도록 축복하여 주옵소서. Palain niyo po kami na ang buhay namin maging match sa direksyon na ito at tunay nga saan man kami lugar, Panginoon, maging kapahayagan po kami ng Ebanghelyo. 그리고 주 예수 그리스도 이름으로 Aming 기도하옵나이다. dalangin sa pangalan ni Jesus, naming Panginoon. 아멘. 아멘. Amen.